Good evening, Billy and Migolanda. Bakbakala! This is our day 13 of People Club Camarines Sur, brought to you by Congressman Saltico at ng Ako Bicol Party List. At habang na kasuhog pa, welcome you all once again inside the Camarines Sports Complex for our 6th and final game for tonight between Team Kanakman versus Team Philly. For the starters of both teams, let's first start with Team Kanakman. Let's start with Dexter Mendoza, Carlo Aroche, Jamer Alderey, John Michael Doloso, and Arde Magalo. And for the starters for Team Philly, we have PJ Soliman, Ian Madaya, Gab Lumberio, Fred Hermonio, and Gama Evangelista. And the winning officials for this ball games are Inday Orsina, William Bulacan, and Anthony Ezekiel. This is your Ako Bicol Cup Camarines Sur. Akin Go! Ohoy! Diyos maray na banggi mga kasarog. Magandang gabi Pilipinas. Hello world! Welcome to the 6th and final game for our Day 13 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur leg. Ang tapatan ng Kanakman versus Pili. At yan, both teams now are in the middle of the court para sa ating jump ball or tip-off. Kapa Morgan, kasama pa rin ninyo. At syempre, ang nagbabalik after ng konting pahinga, Mr. John Bachelier. Magandang gabi, partner. Magandang gabi, partner. Maraming salamat at ako'y nagbabalik para sa labanang sa most awaited laban ng gabing ito, ang Kanakman versus Pili. And yes, for Kanakman, we have Dexter Mendoza, Carlo Caroche, Jamer Alarey, John Michael Doloso, Arnaldo Magalong. Samantala sa Pili naman ay si PJ Soliman, John Manayan, Gabriel Lumberio, Fredson Hermoso, and ang kanilang big man na si Evangelista. Hermonio attacking the defense of Magalong. Natapik ni Dexter Mendoza pero ang bola mapupunta daw sa panig ng Team Kanakman. And yan, both teams are hungry for the first blood of this ball game. And Malapit nang maubos ang unang minuto ng laban na ito. As you can see, partner, medyo tight ang defense as early as now kasi alam naman natin merong these are the players kumbaga who is representing Camarines Sur sa outside this like tournament na mga sinasalihan nila. Sila magkakampi. But for now, sila magkakalaban. And naputukan ng Team Kanakman ng 24-second shot clock. And both teams partner ay nasa must-win situation dahil ang kartada nila ay parehas 1-1 or may tag-isa silang panalo at tag-isa ang talo. Ayan na, Alarey intercepts the ball para kay Hermonio. Alarey drops it up to Dexter Mendoza sa unang basket natin. Yes, Kanakman draws the first blood. Fredson Hermoso against Dexter Mendoza. This is a key matchup. Two speedsters na guard. Ayan na, si Gabriel Lumberio kicks it out to Evangelista. 4-3. No good. Rebound by Doloso. Outlets to Alarey. Alarey serving the floor. Passes to Magalong but intercepted. Ang bola mananatili sa Team Kanakman. Nakikita natin na talagang nandun yung excitement ng bawat kupunan. Yes, partner. Both teams ay talagang gustong makauna sa labang ito. Mabibilis parehas, bumababa para sa depensa, ganoon na rin sa opensa, kagaya nito. Naagaw ni Fredson Hermonio, kanya kicks it out to Gabriel Lumberio, misses the shot, rebound ni Manayan. Manayan hinaharas ni RD Magalong, Lumberio for 3. No good, rebound by Carlo Caroche. Outlets, Dexter Maiquez, pinasa sa ating cameraman at napunta sa bench. Sa bleachers ang bola, turnover. Napaka-awkward na pasa yun. Very intense, kaya medyo napatayo ang coach ng Team Kanakman sa pasang yon. Sabi ko nga, both teams are really on their verge to, make a statement early in this ball game. Evangelista sa ilalim, pinasa kay PJ Soliman. Manayan with a short stab. No good. Rebound ni Doloso. Alarey outlets to Carlo Caroche. Caroche. Basket for 2 para kay Carlo Caroche. 4-0 na. Hindi pa po nakakaunang puntos man lang ang mga taga-Pili. Ayan na.
Caroche, guarded. Ayan na, nakakommit. Foul. Si Dexter Mendoza. Sa foul ng Dexter Mendoza. Over kay Fredson Hermonio. Na talagang hindi, kumbagat binabantayan na maigi ni Dexter Mendoza kasi alam niya, Fredson Hermonio is a threat. So tama ang ginagawa nitong koponan ng Kanaman early on na talagang intense yung kanilang depensa dahil alam nila na ang team ng Pili ay isa sa mga outstanding teams dito sa ating liga. Yes, as in, take a look. First blood para sa Team Pili. 3-pointer galing kay Gabriel Lumberio. After a couple of 2 attempts, finally nakuha na ni Lumberio ang range from behind the arc. Partner, specialty in the house yan. Na Gabriel Lumberio and si Alaray. Nakakuha. Mintis. Ayan na, Fredson Hermonio. After a pass from Evangelista, medyo malakas ba yun o talagang nandun lang kasi yung defense kaya hindi nasalo ng maigi nitong si Hermonio. Yan, meron tayong review na magaganap galing sa ating mga game officials kasi parang nag-contest ang Kanaman doon sa nakaraang possession. Ang coaches ng both teams ay para sa Kanaman si Coach Christopher Espinosa, samantalang sa Pili naman ay si JP Deswanco. Yes, si Coach JP. Very experienced na si Coach JP. Experience sa mga pro ranks na din. Oo, Kapag-coach rin siya. All around when it comes to basketball. And kasama natin siya sa panel. Oo. Kaya medyo, Mag-panel man. Hindi ko pa narinig siya mag-barker pero... hintayin natin. Yan. And we are back. Ayan. Tama yung challenge. Napunta yung bola sa Team Kanaman with 6 minutes and 48 seconds na nalalabi sa ating unang yugto. Mendoza. It's a low-scoring ball game. As we Ayan na. start. RD Magalong drops itong Tugdoloso. Kaso nabitawan ng bola. Nakuha ni PJ Suliman. Pinasa kay Fredson Hermonio. Hermonio guarded by Dexter Mendoza. Evangelista with the pick. Hermonio attacks. Scores for 2. Grabe. Credit Evangelista Nice sa binigay play. na pick para kay Fredson Hermonio. That's a good offensive attempt for Pili and that's quite successful dahil nga sa screen na ibinigay for Hermonio. Ayan, may nakitang handshake tayo. Si Manayan over para kay RD Magalong as he attacks the basket. Nakita ng ating referee na medyo nakahawak kaya tinawagan ng personal foul si Manayan. Both teams have 1 foul. Ayun, sumabit. There he goes, sumabit. Ang depensa doon, Sumabit si Manayan. Manayan. I guess 2 personal fouls na. And Carlo Caroche is foul in the act of shooting. Kahit hindi pa penalty, once na foul as an offensive player in the act of shooting, talagang pupunta siya sa ating charity stripe. And he was fouled behind the arc as he tries to attempt for a triple. And right now, he will be awarded 3 free throws. Pero hindi yon ang naging desisyon. Sandali. We will see. Nagkaroon ata ng quick huddle ang both teams. And so as the referees. Pero that's a clear na magkakaroon ng free throws si Caroche sa pagbabalik. Di lang natin alam kung it's a 2 or 3 free throws ang i-award ng ating mga referees. Hintayin natin na maging desisyon ng referees. Yan. Also, he stepped on the line, I guess. Yes. And we will be awarded 2 free throws for Carlo Caroche. Yan ang maganda pagka meron kang nakikitang mga replay o reviews. Meron tayong mga videos na siyempre, tao lang. Kailangan ang tulong ng mga machines kagaya niyan. Yes, oo. Talagang basketball is evolving talaga Oo. kapa. Kaya talagang bawat anggulo kita talaga. And Carlo Caroche with his second free throw. Makes the second one. And the score is... Ang score natin, 5 all.
mga kasurog. At 5 minutes and 52 seconds remaining, Gabriel Loberio. Gandang galaw, partner. Off a screen again ng mga bigs. And sabi ni Gabriel, sabi niya medyo maalat pa ako sa labas. So I have to attack the basket to gain more composure and kumpiyansa. Ayan na si Carlo Caroche. Dumps it off to Doloso. Dexter Mendoza passes to Alaray. Naipit. Nakakuha ni Doloso pero ayan, Magalong and Suliman. Scramble for the loose ball. Ay, si Manayan. Ay, nahuli si Alaray. Hinahawakan si Manayan. And that's his second personal foul. Yes. Pangalawa na rin. It's a vital. Partner, may notice ako wala sa bench ng Team Pili. Si Alvin John Margallo because he is, I guess, serving a suspension galing sa kanilang laro against against Kamaligan. Their previous game. Yes. Substitution. Yes, there is a substitution. Itong Team Pili ay natalo ng Kamaligan sa kanilang last outing. Yes. And alam naman natin na talagang ito yung mga teams, the powerhouse teams pagdating sa ating mga liga. Ayan, as you take a look, si Relata with a corner 3, instant offense, partner. Nice shot from behind the arc from Relata. Ayan, si Score. Lamang na po ang Kanaman ng Yes, isang puntos. what a attack by Fredson Hermoso. Hermoso after that long arcing 3 ni Jason Relata. By the way, partner, Jason Relata is a streak shooter. He's currently playing right now sa PLDT, sa company. And he's now employed ata sa PLDT. So, he is playing now sa basketball team ng kanyang kampanya. And we will be experiencing his streak shooting at this point in time sa larong ito. Mga kasurog. Kaya kung ako sa inyo, kung malapit lang naman kayo sa Capuerte Sports Complex, punta na kayo dito Yes, and of witness it live, in flesh and blood, itong ating mga kupunan, Kanaman and Pili, na talagang heavy competition ang nararamdaman natin early on. Yes, partner. At kung hindi naman kayo makakapunta sa ating venue, meron tayo ibang klaseng platforms dyan para mapanood. You can visit yung Facebook page natin. Sa Ako Bicol Online TV. Yes, and then yung Facebook page si Representative Kong Saldico. And meron din tayo, partner, YouTube channel. Ako Bicol Cup YouTube channel. Paki-subscribe na lang. Yes. And there's a call. There's a foul. Yes. There is a call. Akala ni Alaray tatawagan ng offensive foul si PJ Suliman. Pero siya ang natawagan. Alaray thought it was an offensive foul, Yes. pero iba ang nakita ng referee. Yes. Siya yung tinawagan ng foul. Napapalakpak na lang siya. Ayan na, a veteran guard from Pili, si Win Galon, isa sa mga elder statesmen to. Kumbaga nasa, sabi, nasa 40s o 40 na si Win Galon, pero at his age, partner, kita mo naman kung gaano ka-fit Kondisyon na kondisyon pa. ang isang Win Galon. So, alam na natin ang role na, malamang role ni Win Galon is to have a leadership and yung veteran presence inside the court. He's going to be a... Ayan, nagkaagawan sa rebound. Ayan, Evangelista. Win Galon, nabitawan ng bola pero nakuha ni Fredson Hermonio. Hermonio humingi ng pick against, ayan na, drops it up to Evangelista for two. That's a nice drop mula kay Hermonio. Beating to the buzzer. The waiting Evangelista sa ilalim. Yes, partner, beating the buzzer. Ayan na, si Barcena, new guy from Kanaman. And handoff by Jason Relata. Gives it up to Doloso. Doloso, Barcena for corner 3. Misses the shot. Good box out on the part of PJ Suliman. Na-out rebound niya doon ang isang batang-bata si Bobier. Oo, talagang kinalabaw niya doon sa battle for the rebound. Itong si ang number 30 ng Kanaman, Na si Bobier. Bobier. Yes, it is Bobier. Buena Obra against Bobier. Buena Obra, nagmamadali. Buena Obra, inataka si RD Magalong with the follow-away Mintis. Pero tinapik ang bola, mananatili ang bola sa team
Pili with 14 seconds na nalalabi sa kanilang shot clock. 11 versus 8. 3 puntos po ang kalamangan ng Team Pili over Kanaman. Yes, partner, we have a timeout galing sa Team Pili, partner. Kung nanonotice mo, talaga timeout for timeout ang naririnig natin because alam mo yung adjustments kasi dikit na dikit at Oo. masyadong intense ang laro kaya talaga nag-a-adjust ang mga coaches sa presenting laro. Sabi ko nga kanina, this is a must-win for both teams. Yes. Kaya early on pa lang ay talagang dapat makaalago na sila kontra sa kanilang kalaban. Kaya both teams ay talagang baka kunti-kunti time out dito, time out doon. Adjustments Oo. will be made ng mga coaches talaga. And alam naman natin, these two teams talagang hindi magpapatalo kasi they are again contender. Kumbaga substitution, palitan ng palitan, basket after basket. Kaya expect a neck-to-neck battle come sa mga susunod na minuto. Importante ito sa kanila kasi yung mga teams na nasa bracket nila ay the likes of Naga and yung Calabanga who had their game earlier. Of course, nanalo doon ang mga taga-Naga. Inbound play from the sideline. Rasal harassed by Bobier. Rasal gives it up to Soliman. Soliman for 3. No good. Evangelista power his way and reverse for 2. Ang galing ano! Grabe. Malapit sa baseline pero nagawa pa niyang madukot yung bola underneath Grabe using kaya, the board. kaya naman pala partner, Team Pili is averaging 24.7 rebounds per game. Malaking bagay yon. Ayan si Relata attacking the defense. Evangelista kinaliwa, Mintis. Pero andun si Doloso for the putback. Malaking bagay ito si Evangelista sa koponan ng Pili because he stands about mga 6'4". Yes. And talagang very athletic and Yes, very young. Very agile, very athletic. Ayan na naman, he is attacking the defense of RD Magalong. Nakarinig ng pito. At nakatawagan ng blocking foul si RD Magalong. Pero sa baba pa raw yung bola kaya it will be a sideline throw in for Team Pili. Evangelista spins against Magalong. Natawagan ng traveling. Sabi ni RD, hindi na ako papayag na makapenetrate ka ba? Op! Naiingat niya kasi yung pivot foot niya while trying to Tingnan natin partner kasi medyo binago yung tawag. Oo, pero confusing yung tawag. Yes, tingnan natin muna natin kung anong magiging hatol ng mga referees. Kasi yung initial na tawag ay tinawagan ng traveling si Evangelista. Pero I guess ayun na nga, may foul May na foul. naitawag So kay RD Magalong. it's the heavier call. There's a foul on Magalong. Evangelista fails to make the first attempt. Yes, ayan si Evangelista. A very strong and athletic center para sa Pili. Makikita mo sa mata niya yung concentration Yes, as he sa makes free throw na yon. As he makes his second free throw, ayan na, binalik na ng Team Kanaman si Dexter Mendoza to orchestrate para sa Team Kanaman. Ayan na si Doloso, hands it off to Barcena. Barcena, Mendoza nabitawan ng bola, bahigya. Ayan na. And finally, he lost the ball. Yes. He lost the ball and it will be turned over to Team Pili. Ang Team Pili po, ang mga naka-blue, while ang Kanaman, ang mga naka-white and brown. And then, Evangelista again at the top of the free throw line. Dexter Mendoza all alone with the layup. Misses the shot. Rebound by Bobier. Bobier with offensive rebound. No good. Rebound by number 3. Para sa si Mark Sabordo, a new guy. Coming off the bench from Pili. Ayan na si Win Galon. Calling play C. Binigay kay Sabordo. Gives it up to Buena Obra against Doloso. Sizing the defense. Pull up. 2 points for Buena Obra.
That's from Win Galon. Win Galon was the last player of the game in this in their previous win. No partner, it's a shot galing kay Binaobra. Pero tama ka, si Win Galon ay nakaraan best player of the ball game. But he struggled dun sa laban nila against Kamaligan. Scoring 0 points. Medyo masakit yun kasi coming from a best player of the ball game. Kasurog din, 0 output siya nung last game kontra sa Kamaligan. And tingnan natin kung ano yung magiging epekto nun sa kanya. Will it Yes. going to be a positive effect or mas mapuput down siya Tutuloy-tuloy sa pa larong ito? mag-struggle niya. Tama. We will see. Tama partner. And Dexter Mendoza gives the ball to Barcena, calling play number 1. Barcena gives it up to Bailon. Bailon, open si Relata. Hindi binigay. Barcena gives the ball to Bombier but loses the ball. And let's give Carmela a shot for his report. Miss Carmela Hernandez, pasok! Magandang gabi mga kasurog. This is Carmela Hernandez, your courtside reporter. And we're still here live dito sa Cafuerte Sports Complex para sa ating last matchup between Team Pili and Kanaman. Nakausap ko nga kanina ang head coaches ng both teams at ayon kay Coach John Paul of Pili, mas dodoblin daw nila ang kanilang depensa dahil medyo kinapos sila sa depensa in their last game. Kaya ikinatalo ng team. At pati na rin ang mga kanilang free throws, turnovers, and execution in terms of their offense. Especially right now na kulang sila ng player. Dagdag pa ni Coach John Paul, mas gusto niya na lang daw i-enjoy ang kanilang games para less pressure at mas maging flexible ang lahat. Ayon naman sa head coach ng Team Kanaman na si Coach Pops Reyes, they just need to balance everything and to give their very best shots and exert their all efforts para makuha muli ang pagkapanalo tonight. Kaya pakaabangan at mas tutukan pa ang mga kaganapan dito sa ating hardcourt dahil marami pang labanan at aksyon ang mga mangyayari. You can also watch us live sa Ako Bicol Portlist page, Ako Bicol Online TV at sa page ni Representative Zaldico. Once again, this is Carmela Hernandez, your courtside reporter. That will be the latest update right now. Balik sa inyo Coach Morgan and Coach John. Maraming salamat, Miss Carmela Hernandez. Back to the action. And si Rasal guarded by Mendoza. Meron tayong illegal pick. Kitang-kita na huli. Nahuli si Sabordo. Tinawagan ng moving pick, I guess. Talaga nakita, linabas na kanyang likod. Oo. Pinuwit niya Oo. ang kalaban. Ayan na si Barcena. With the long 3. Mintis yan. Nakakuha ni Bailon ang offensive rebound. Pinasa kay Dexter Mendoza. Mendoza for 3. No good. Ayan na. Na-rebound pa rin ni Bombier pero Mintis. Binaobra. Nagmamadali. Natapik ni Relata pero nakuha ni Binaobra. Pumeke. Powering his way. That's how intense this ball game Walang is. foul. Ayan na si Relata. And that ends our first quarter. That ends our very intense first quarter. First quarter. Partner. Tatlo lamang po ang kalamangan ng Team Pili kontra sa kanilang kalaban na ayaw pumayag na matalo ngayong gabi, ang Team Kanaman. Score natin ay 16-13 once again at the end of the first quarter. We're all hyped sa larong ito, partner. Yes, partner. Emotions are high. Nakita natin kanina, inatake nyo Binaobra, yung depensa ng Kanaman pero hindi siya natawagan kaya medyo hindi niya nagustuhan ang tawag. He is complaining but still yung Kanaman rushing to their court and buti na lang naitira ni Jason Relata pero hindi. Nakapasok at nabasa ng kanyang tira. Kaya yun naman ang pagtatapos ng ating first quarter talaga. Medyo intense at nakita ko meron tayong injury. Natamo ata si Patricio Jr. na Oo, sa last na attempt niya while attacking the basket. We just hope na hindi naman malala yung injury na yon. As we take a look at the game highlights, or actually the first quarter highlights of this ball game. ayan yung mga drop off. Sabi ni Coach John Paul, according sa report kanina ni Carmela, partner, yung defense pa rin ang kanilang bibigyan ng diin sa larong ito para ma-enjoy nila. Kasi kung hindi sila magdedepensa, ay nako, baka they're going to put their back on against the wall.
Kaya yun ang advice ni John Paul Diswangco para sa kanyang kupunan. Samantala naman sa kabilang panig, sa Kanaaman, ayon kay Coach Christopher Espinosa, ay kailangan maging balanse ang lahat para manalo sa larong ito. Yes, partner. Ayan nga, yung mga highlights sa Evangelista powering his way talagang kanina. In-impose ng kanyang will, talagang attacking. Under goal stab, rebound dito, defense, talagang all-around display para kay Evangelista sa first quarter. Pero ganun pa man, ang mga big man din ng Kanaaman not giving up. Yes. For every rebound na they really battle for it. Kasi alam nila they have to double their effort because medyo mas bigger nga, mas matangkad ang mga big man ng Pili. And we are back to our ball game. Soliman, top of the key, passes to Sabordo. Sabordo attacking the defense of Bailon. Kicks it out pero nahuli ni Jason Relata. Ayan na, Mendoza against Win Galon. Stops, gives it up to Jason Bailon at the top of the key. 3 minutes, Win Galon with the rebound. Galon sizing the defense. Kicks it out to Rasal. Rasal attacking the defense of Mendoza. No good. Barcena. Jason Relata. Relata, hindi natawagan ng traveling. Ayan na si Barcena. Kicks it out. Dexter Mendoza over PJ Suliman. No good. Pero natawagan ng foul. Sino? First of all, Si Barcena. 2 men down on the floor. there's a foul on Joshua Marcena. Yes, natawagan si Joshua Barcena. First personal foul. Kanyang first personal foul. And ayan na. Binalik na ho si Alaray replacing Jason Relata. Ayan na. Hermonio again back on the floor against Barcena. Barcena binibigay sa post. Win Galon kay Buena Obra. Win Galon at the top of the key 3. Pasok yan, partner. Yan na. Unang attempt. Hihintay natin. Pumutok ang isang veteran na si Win Galon. Ayan, pinakita niya ang kanyang steady presence pagdating sa labas. Mendoza. Mobier hands it up to Mendoza. Mendoza gives it to Bailon. Bailon attacking the defense. Block. Grabe, partner. Kita mo yung salubong ng dalawang bigs si Buena Obra at si PJ Suliman. He was hammered Yes, by oo. 2 men in blue. Yes. Meron tayong clarification galing sa ating part ng technical team na si Coach Paulo giving instructions sa ating magiting na referees. And ayan, as we can see from here, Another substitution for Win Galon. pumunta yung ating isa sa mga officials sa bench ng Pili. We really don't know the exact situation right now And waiting. kung bakit the game was put into a halt. Okay. So I guess we'll have to continue now. The ball will go to the men in white. Kanaaman. Mendoza. Corner kay Alaray. Yes. At the buzzer. Grabe. Beating the shot clock. Ayan na. Ayan na si Sabordo na attacking depensa. Evangelista again is in the floor. Being double tripled. Hinaharas to Bailon and Di Barcena. Ayan na. Galon attacking the defense. Nasundot ni Dexter Mendoza. Ayan na. Alaray. Uy! Muntik nang ma-foul doon si Galon. Tik na ayan si Alaray. Atake. Over the outstretched arm for Buena Obra. 4-2. It is just now a 2-point lead for Pili. At nako, that's obviously an offensive foul. Pero mukhang merong diskusyon yung dalawang referee. Just tingnan ulit natin kung ano magiging hatol nila. Even Galon is contesting the call. Yes. It's offensive foul for Win Galon. Offensive foul. So it is an There's a offensive review foul. on the foul. They have to still review it.
partner. Pero ano sa tingin mo? I guess hindi ko kasi nakita yung actual na nangyari. But I guess ang initial call was natawagan si Win Galon ng offensive foul. And then tingnan natin, binabawi. You can handle, but you can sit down. Ayan, tingnan natin. Both coaches giving instructions to their players. Ayan. And, Merong talagang banggaan na nangyari at merong yes. bumagsak na isang nakaputi in front of Galon. Win Galon, unsportsmanlike foul. Oh. Yun lang. So it's a UF. Oo. Natawagan si Win Galon ng unsportsmanlike foul. Oo, nakausli kasi yung kanyang siko. Ball possession. Oo. Yes, and Alaray will go to the free throw line. Makes the first shot count. Ayan, Alaray making his first free throw. And Alaray, 2 for 2 for the line. And then we are now up. The score is, Ito yung slow-mo. ayan yung nakakitang sequence. Ay, oo nga naman pala. Talagang nakita na medyo binigyan ni Win Galon. Si Alaray. He was trying to escape the double team pero nanggigil siya. Nag-escape siya gamit ang kanyang siko. Ayan, siko. Kaya nakita yung balon, momentarily loses the ball. Ayan na Alaray, jump step, attacking the defense. And ayan na ulit si Mendoza. Isa sa mga garbage man na Kanaman, talagang napulot ang offensive rebound and scoring for 2. Yan sa Luman against Bobier. Hermonio. May pick kay Evangelista. Hermonio kicks it out. Lumberio fakes. Lumberio with the step back 3. No good. Rebound by Gwen. Ayan. Yeah. Soliman, Buena Obra, Bobier. and Bubier battling for the ball. Yes. Pero tingnan natin, ang bola ay mapupunta sa panig ng Kanaman with 7 minutes and 28 seconds remaining in our second quarter. Oo, dahil yung araw ay nakaturo sa mga taga-Kanaman. Ayun na, Alaray again against Barcena. Over. Buena Obra, rebound by PJ Suliman. PJ Suliman gives the ball to Fredson Hermonio. Hermonio looking for his teammates. Passes to PJ Suliman. Suliman swings the ball to Hermonio. Kicks it out. Suliman open for 2. No good. There's a foul. Merong foul. May foul na naitawag kay Bobier. Naipit yung kamay. Nahuli ng ating mga referees. Natangled yung kamay niya with the Second personal foul. Yes. Team foul. 3-man substitution para sa Kanaman. Pinasok si Magalong, Caroche, and Atensa. Linabas naman si Bobier, Mendoza, and Barcena. Yes, for Team Kanaman. Yan This pa. is a close game, partner. 21-19. Yes. Lamang na po ang Kanaman. Kanina po ang nakakalamang ay ang mga taga-Pili. Merong tawag ang referee sa possession na yon. Oo, natawagan ng 5-second violation. Actually, that's a... Oo. 5-second violation, Ang partner. inbound play. Sa Pili. Kaso nga lang, hindi nila naipasa bago matapos ang 5 seconds kaya tinawagan ng violation. Ayan na si Alaray to RD Magalong. RD Magalong. Drop pass to Alaray. Alaray gives the ball to Baaw. Baaw to RD Magalong. Open for 3. Tinamaan ng board. Ayan na si Hermonio. Hermonio, di nakita si Lumberio. Hermonio against Atensa. Pull up 3. Pasok yan. Grabe. Ibang klase yung confidence. Oo. Itong si Hermonio shooting that one from behind the arc Ayan na, with a Caroche. jumper. Yes. Kumbaga, confident na confident. Bumitaw si Fredson sa kanyang tira sa labas. Pero at the other end, nakakomit siya ng foul, partner. Oo, di niya rin nagustuhan yung tawag.
Kaya nagre-reklamo siya sa ating mga game officials, but Parang I nag-flop, guess, parang oo. nag-flop lang kasi doon itong Down, na oo. si ano, si Alaray. Yun ang sinisignal niya na nag-flop. Pero ayan na si RD, kicks it out to Carlo Caroche. Carlo Caroche to Alaray sa corner. Laban kay Binoobra. Tight defense being displayed by Binoobra. Grabe yung depensa partner. RD Magalong, naputukan ng 24 seconds pero hindi. Ayan na, Binoobra. Hermonio lays it up for 2 plus the foul. May pa-N1 pa ang tirang yun ni Hermonio kontra kay Atencia. Ayan. Kita mo. Yung, ayan. Medyo talagang binigay na ni Hermonio ang kanyang katawan para lang makakuha ng end-one situation. Yun na nga. Grabe ka naman partner, katawan ang binibigay. Katawan. yun Ibang na. naiisip ko tuloy. Literal. Ayan, partner. Kita natin. Baka mapunta pa tayo sa ibang katawan. Ayan. Si Hermonio for his bonus free throw na convert niya. And lamang na ulit ang pili. 21-24 Oo, with 5 minutes remaining sa ating ball game. pero nasa mga taga-Kanaaman ngayon ang bola. Oo, ayan na si Alaray gives the ball to Caroche. Alaray may pick galing kay RD. No good. Lumberio outlets to Hermonio, flies and scores for 2. Nice finish in transition. Yes. Lumberio to Hermonio. Oo. Good rebound again ng big man. And finding their guards, outlet pass. And yun, easy 2 points Oo, para kay Hermonio. Hermonio finishing the break. And right now, both teams are in a huddle. Ayan, usap-usap uli, meeting uli. Pero nakakalamang na po ng 6 na puntos ang koponan ng Pili at 5 minutes and 39 seconds remaining dito po sa ating pangalawang yugto. Yes, partner, medyo mahaba pa. Halos kalahati pa lang, nangangalahati pa lang sa ating second quarter, pero medyo umaalagwa, bumubulusok ang Pili. Because they are displaying a tremendous defense talaga. Kita mo naman, nag-uumpisa yung depensa kay Binoobra, harassing the bigs, and yun, controlling the boards, and yun na nga, it will lead to a fast break para sa Team Pili. Pero I think this is still anybody's ball game. Yes naman, yes, of course. Kasi nakikita natin, nagsisiso lang yung scores. Although mas, kung titingnan talaga natin, medyo nakakalamang itong Pili dahil they've been on the lead for much longer time kumpara sa mga taga-Kanaaman. Ina-Atencia gives the ball to Jason Relata. Tubao, short stab. No good, pero nakuha ni Evangelista yung rebound. Binigay kay PJ Suliman and binigay kay Fredson Hermoso. Outlets to Gabriel Lumberio. Binoobra, top of the key. Jumper, no good. PJ Suliman grabs the rebound. Ayan, nakuha din ni PJ Suliman with the spin. And he powers his way. As he attacks the basket, nakakuha ng foul si PJ Suliman and will troop to the line for 2. Good hustle for the big man of Yes, partner. Pili, Evangelista, and Suliman, who is now in the free throw line. Misses the first one. Ito partner, si PJ Suliman is also a seasoned veteran. He is currently ata part of Kamsur Express. And talagang he is veteran na mga pro league sa Manila, especially here sa Camarines Sur. And that's nice to know on the part of the Pili team. Lalo na kung ikaw ay viewer at ikaw ay pumapanig sa mga naka-blue. Yes, ayan si Magalong. May Magalong. konting reklamo sa referee. Oo, pero hindi tinawagan. Sabi ng coach ng Kanaaman, bumaba na and focus sa depensa kasi Pili has the possession. Hermonio hinaharas ni Atencia. Oh, yan na. Yung ina-apply ng Kanaaman, ng full court press. Yes, partner. Yeah, medyo oh, what a crossover. He flies, kicks out. Evangelista, corner jumper. No good. Na-rebound ni Jason Relata ang bola. Atencia, looking for his teammates. Locates Jason Relata for 3. Kaboom! Yes! They need that shot. Yes, timely. Timely basket because naghahabol sila. And now they decrease the lead only to 4 points. Evangelista. So talagang mas intense na ngayon ang defense
ng mga nakaputi, which is Kanaman. And yun, tinawagan ng stepping on the line itong si Suleiman while trying to make his way papunta sa back door. Yes. And now, nandito na tayo sa ating 4-minute mark ng ating second quarter. Relata again, aims for 3, pinasa kay Atencia. Atencia, naagaw, That's a bad nakuha ni pass. Lumberio. Lumberio attacking, drops it up to Hermonio. Sumabit si Nakakuha Atensa. ng foul. Oo. There's a foul on Atencia. Yun na nga, officially, it's Atensa's foul. And it will make Hermoso shoot 2 free throws. Penalty. Yan na si Hermonio. By the way, partner, ang Team Pili is averaging 63% from the charity stripe. Medyo very decent na rin compared sa ibang teams, pero I guess hindi naman dyan nagtatapos ang kanyang averages. So talagang the following games pa, mga susunod na laro, alam natin mag-i-improve at mag-i-improve ang mga teams. And when with it that, comes to free throw with that shooting. 2 successful shots from Hermonio, talagang tama ka, mag-i-improve yan. Yes. Ayan na, Lumberio receives the ball, outlets to. Ayan. Again sa Atensa, inatake ang defense ni Atensa. Nakakuha ng 2 points. Ayan na. Maganda yung composure ni Lumberio during that play. Yes. Hindi siya na-intimidate sa presence ni Atensa. And credit those bucket galing kay PJ Suleiman because of the outlet pass na nakita niya kaagad ang kanyang open teammate. Na si Lumberio, who manages the finish of that particular sequence. Relata hands off to Dexter Mendoza. Humihingi ng ISO. Ayan ang Magalong with the short jumper. Makes it. Lucky Ayan na. bounce. Yes. Lucky bounce for Magalong. Yes, ayan na. Lumberio muntik na maagaw ni Relata. Lumberio gives it up to PJ Suleiman. Jabs. Using the board, no good. Evangelista. Up and under. With the undergo stab, Mintis nakuha ni RD Magalong. Magalong gives it up to Dexter Mendoza. Mendoza passes to Doloso. Misses the shot pero nakuha niya ang kanyang offensive rebound. Caroche against PJ Suleiman. Relata versus Hermonio. Magalong with the short jumper but misses the shot. Not this time for RD Magalong. And na Carlo Caroche steals the ball kay Gabriel Lumberio. Mendoza. Magalong. Nice dish. 4-2. Ayan na si Saluman. Nagmamadali against Carlo Caroche. Muntik na matapikan. Lobs it up to Evangelista against So merong foul away from the ball. It's from Mendoza and Hermonio na talagang nagkakagirian yes. mula pa sa backcourt. Talagang inaasawa na ni Mendoza itong si Hermonio. Between Dexter Mendoza of Kanaman and Brenson Hermonio of Team Pili. So that's a double foul. Mendoza, second personal foul. Brenson Hermonio, second personal foul. It's a 4-point lead, partner. And mga Yes. kasurog, lamang po ang Pili. As we come close to the end of the second quarter, 2 minutes and 20 seconds remaining. Kapa Morgan po at your service. Kasama ang aking katandem ngayon na si Mr. John Batchelier. Yes, magandang gabi. Malapit na. Oo. Oo, speaking of malapit na, batiin ko lang, wala namang kinalaman to partner sa wala. Batiin ko lang aking mga constituents sa barangay Kawit East, Washington Drive sa Legazpi City. Magandang gabi sa inyo lahat dyan. Sabi nga ni Kapa, malapit na. Malapit na. So, malapit nang umuwi ito si John Batchelier. bukas uwi na ako. Uwi na tayo at pasyalan natin. Kita-kita uli kayo. Pasyalan natin ang ating mga constituents. Batiin ko nga pala ang aking kagawad partner na kasama sa council ng Barangay 16, si Kagawad Danilo Abion. Magandang gabi sa iyo. Magandang gabi, Kagawad. Kagawad pala, Kagawad. Magandang gabi. And batiin na rin natin ang happy birthday lahat ng mga may birthday ngayon. Especially yung ating kasama, si Adrian
Orheta. Maraming salamat sa pagkain. Ay, nagpakain na ba? Happy birthday. Hindi ba nagpapakain? Hindi ko siya i-greet pag hindi siya nagpakain. Dahil ko lang, happy birthday, brother. Ayan. And sa lahat ng mga nagbe-birthday ngayong araw, maligayang karawan sa inyo. Ayan, Adrian Orheta. Magbo-blow out mamaya. Ay, matik yan. Matik yan, coach. Ay, matik yan, partner. Oo. Pero sa ngayon, both teams na naman ay nasa huddle matapos ang double foul called against Mendoza and Hermonio. Yes. And we are now back sa ating, sabi nga, bakbakan. Bakbakan! Sabi ni Consuloro, bakbakan na! Oo. Ayun na, sa bakbakan na. Bakbakan Kanaman versus Pili, partner. And it will be Pili's ball. Hermonio, at nandun pa rin sa kanyang harapan. Di siya tinatantanan ni Mendoza. Buena obra. Swings the ball to Galon. Fakes. Galon with the spin. Nahuli ng ating referee si Jason Relata na binangga si Win Galon. And si Win Galon pupunta sa ating free throw line for 2 shots dahil penalty na, partner. Penalty na. Naman. And dahil sa sobrang eagerness ng Kanaman to really defend, yan, nauna sila sa penalty situation. And partner, tinitingnan ko, meron din tayo palang good size crowd talaga. Maraming salamat sa pagpunta sa ating venue. Talagang salamat sa suporta. Hindi ko napansin, marami na palang tao dito sa Oo, loob. partner. Kanina pa tayo nagtatrabaho dito at di na natin napansin. Maraming magagandang tanawin ang ating nandito sa venue. Ayan na. Caroche. Mendoza over Galon. Misses the shot. Ayan na. Si Sabordo. Binigay kay Fredson Hermonio. Andyan pa rin ang pesky guard na si Mendoza. Guarding. Ayan na si Hermoso. Kicks it out to Buena Obra. Short jumper for 2. Nice shot from the corner. Oo. Almost at the corner. And nice pass din. Coming from Hermonio. RD Magalong misses again with the jumper. Win Galon with the pull-up. No good. Rebound. Bola mapupunta. Last touch ng mga naka-blue. Kaya mapupunta po sa mga nakaputi, which is Team Kanaman. At yan, meron tayong coaches challenge again. Ayan, kasi hindi nagustuhan ni Coach JP. Ang tawag ating mga referees. Titingnan natin ang masusing pag-iimbestiga ng ating magigiting na referees, partner. so, ayan. This is actually an advantage for both teams na merong ganitong karagdagang part ng ating ball game, ang mga coaches challenges na yan. And, well, Parang unsuccessful yung challenge. successful, oo. Ang bola. Mananatili ang bola sa Kanaman. Yes. With 1 minute and 24 seconds remaining, nalalabi sa ating first half. Ayan na si Mendoza. Kinugulo ni Galon. Caroche swings the ball to Mendoza. Mendoza binigyan ng pick. Alley-oop to Doloso. Misses the shot pero nakuha pa rin ni Doloso. Rebound. Dexter Mendoza for 3. Misses. Ayan na si Manayan. Crashing the rebounds pero muntik na maagaw. Ayan na si Rasal Jr. Binigay ang bola kay Manayan. Kay Galon. Hinintay kanya mga kampi. Rasal for 3. Talagang makikita mo sa Team Kanaman ang kanilang determination to stop every possession ng kanilang katunggali na Team Pili. Oo, ayan na. Talagang medyo maalat din kahit papano ang Kanaman because hindi nila nakukonvert na kanilang nakukuha mga rebounds. At si take a look, si Alaray fakes for 3. Hirap sila. Caroche for 3. No good. Rebound by the smallest guy on the court, si Rasal. Rasal was fouled by number 24 na si John Michael Doloso. Napipilitan ng Kanaman to shoot from the outside and gamble with those risky shots. Kaya hindi nila nahabol itong kalamangan ng Pili.
which is 6 points lead lang naman. Yes, a very manageable lead. Mm-mm. And tingnan natin. I guess nullified yung isang first free throw na tinira ni Rasal because tingnan natin may nakita na naman na violation I guess ang ating mga referees kaya Pero ganun pa man, mananatili sa free throw line itong si Ferdinand Rasal for Team Pili. His second free throw. ayan, nagtagumpay ang mga fans ng Kanaman dahil dinidistract nila ang free throw shooter na si Rasal. And ayan na. Ayan, sumigaw ulit at nagbunga ulit ang paninigaw ng mga taga-team Kanaman with 28 seconds remaining. Mendoza, Caroche, Alaray, guarded by Evangelista. Caroche, Mendoza fakes, kicks it out to Caroche for 2. No good. Na-rebound ni Dexter Mendoza. Kicks it out to Alaray for 3. Air ball pero nakuha ni Yun. Dexter Mendoza ang kanilang offensive rebound. Who says that the painted area is only for big guys? Sabi ni Mendoza. And ayan, nabitawan. And ayan na partner, nagtatapos ang ating second quarter with the score of 30-36 lamang ang Pili with a 6-point lead sa pagtatapos po ng ating third quarter. This is the winning quarters of this ball game. Kaya it's the second quarter pa lamang naman. And when we come back sa second half, dito na natin makikita kung sino ba talaga ang masasabi nating mas malapit sa victory ngayong gabi. So, dyan lamang po kayo. Magbabalik kami ni Kagawad. John Batchellier. Dito po sa inyong Ako Bicol Cup Camarines Sur.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Balik tayo sa maaksyon. Masyadong bakbakan na laban. Malamig sa ating venue partner pero mainit ang labanan. Mainit ang labanan. Dito po sa loob ng Cafuerte Sports Complex ang tapatan ng mga taga-Kanakman at ng leading ngayon ng 6 points na Pili. Yes, partner. During the game, hindi natin alam yung mga control kasi palitan. Run after run after run talaga ang both teams. So talaga ngayon, medyo umalagwa lang ng 6 na puntos lang naman ang Team Pili because of the heavy defense na binibigay nila ng mga bigs. And ganun din naman, talagang Kanakman is never giving up any possession by their opposing team. Kaya hindi talaga nagiging blowout para sa Pili itong kanilang lead. Yes, partner. Ayan na. Doloso again. Ang gandang set play, partner. Pinakita ang Team Kanakman with the corner 3. Kita mo yun kung gaano nagbigay ng set play ang coach si Christopher Espinosa after ng half na yon. Ayan na si Benaobra finding PJ Soliman open for 2. And what a way to start this second half for both teams. Kanakman shooting a 3 and 2-pointer naman para sa Pili. What a pass by Alaray to Doloso. Gandang lob. Ayan na si Rasal, nagmamadali. Gives the ball to Evangelista. Flies, no good. Doloso. Outlet to Mendoza, assist with Galon. Block si RD Magalong ni Benaobra. And Magalong Rasal is rushing. No good. Magalong was looking for the referee pero hindi siya tinawagan ng foul. Ayan, siniguro niya. Yes. Ang easy layup na yun. Because he's almost all alone. Binawian niya ngayon si Benaobra dahil kanina sinapal siya. Ngayon, siniguro niya na makakapasok kanyang layup. So it's a 1-3-1 full court defense ng mga taga-Kanakman and it's now taking effect. What a block by PJ Soliman. And kaso nga lang na rebound ni Carlo Caroche and a putback for 2. That's a 2-on-3 situation. What a way to start this third quarter action. Yes, Kanakman imposing a pressing defense kaya napatawag kagad ng early timeout si Coach JP to give instructions to his players. They obviously made a statement sa pag-uumpisa ng ating third quarter and second half nitong ating ball game. Ayan na, kita natin na parang si Gabriel Lumberio papasok na. For Team Pili. Oo, para kay Win Galon kasi nakita nila kailangan nila ng additional na magdala ng bola. Kasi alam naman natin na mamaya pagbalik sa ating timeout, merong ulit press defense na ipapakita ang Team Kanakman. Yeah, adding more firepower sa parte ng mga taga-Pili. And it's going to be Pili's ball. And ayan, nagre-ready na uli ang Kanakman sa kanilang ngayon it's a half-court press na lang. Hermonio, top of the key, binigay kay PJ Soliman, nabitawan, nakuha with Benaobra. Naagaw ni Dexter Mendoza. Mendoza flies against Hermonio, block! Pero talagang matindi. Sinabayan ni Hermonio sa ere at blinangka ang bola. Yes, partner, talaga. The block, tingnan mo partner kung replay, makikita natin, sinapal niya. And may stare down pang kasama partner. Mendoza gustong bumawi. Binigay kay RD. RD kicks it out to Carlo Caroche. Doloso open for 3. In and out, rebound by Gabriel Lumberio. Lumberio now, naghahanap ng mapapasahan. Gives it up to PJ Soliman. Evangelista, powering his way. Benaobra for 2. Grabe partner yung passing ng Bigs ng Pili. There you go, balik sa mga taga-Pili ang lamang 40-39. Ayan na si Magalong against Evangelista. Alaray, natawagan ng traveling. Sayang ang possession na yun for Kanakman para makabalik sa kanila yung lead. And meron na namang opportunity ang Pili na makalayo. Yes, partner. Sa kanilang kalaban. Yes, as early as 7 minutes. Talaga very intense ang ball game natin. Talagang di kita ng depensa. Lab pass kay Evangelista. Nakuha sa ilalim pero mintis. Nakuha ni RD.
Mendoza rushing against PJ Suliman. Mendoza kicks it out to Alaray, attacking the defense. Using the Opener board. plus the foul and one. Great shot from Alaray. Yes, partner, ayan yung replay. Alaray attacking the defense. Libina Obra, partner, I notice talagang every time makakakuha ng defensive rebound ng Kanakman, talagang pinupush kagad nila yung bola para makauna sa kanilang mga fast break. And walang takot na umupensa. And Alaray completing that three-point play opportunity. Balik sa kanila ang Kalamangan, 42-40. Ayan na si Lumberio against Carlo Caroche. Buena Obra, top of the key jumper, misses. Rebound by Doloso. Doloso gives it up to Dexter Mendoza. Binigyan ng pick ni RD. Mendoza kicks it out to Doloso for three. No good. Rebound by Gabriel. Passes to Hermonio with the lefty layup. Scores. Sinabayan sa ni Doloso pero too late for the hero. Ayan na, Caroche kicks it out to Mendoza. Long two, mintis nakuha ni Lumberio. Binigay kay PJ Suliman. Ayun na si Hermonio. Lumipad. Sinagasaan ni Carlo Caroche pero nakakuha ng foul. Kita mo, partner. The high-flying Hermonio. Yes. Yung determination na lumipad ni Hermonio papunta sa ring. Talagang kitang-kita. And obviously, dun sa tirang yon, talagang malabong maitira niya na maayos ang bola. Pero alam niya na merong sasabit sa kanya. Yes, partner. Wise play for Hermonio. Yes, partner. We are deadlock again sa ating laro with 6 minutes remaining sa ating third quarter. Ayan na, we are deadlock again talaga. Hindi na ipasok ni Hermonio ang kanyang second free throw. Mendoza hands it up to Relata. Doloso with the easy two. Yeah. Compose itong si Doloso. With those kind of shots, parang walang pressure sa kanya masyado. Oh, ayan ulit. Ang 1-3-1 defense. 1-3-1 full court defense. Uli ni Caroche ang bola. It's taking effect. Mendoza. Eto na naman. All alone for two. They have to break this kind of defense. Sayang, nakakumit ng foul lang si Relata, I guess. I guess it's Mendoza. Mendoza. That's the risk of having this type of defense. Pero sabi nga the higher the risk, the higher the reward. Yes. And a partner, Hermonio crossing the half-court line. Looking for Benaobra at the post. Binigay kay Lumberio. Bangilista sa ibabaw. Nahuli ni Caroche. Caroche nagmamadali. Caroche sizing up the defense of Evangelista. Misses the shot. Ang bola mananatili. Ayan, nag-contest ng mga naka-blue. Sabi nila, last touch ni pero hindi. Magalong. It's very clear na it's Kanakman basketball. Oo. Ayan ang Magalong. Momentarily open. Binigay yung bola kay Caroche. Caroche to Doloso. Corner Mendoza. Swings to Caroche. Caroche in and out dribble. Kicks it out to Mendoza. 4-3. No good. Yun na nga. Yun na nga. Talagang nahuli pa rin. Mukhang tatawagan si Sabordo ng foul on that battle for the rebound against Magalong. There's a foul on Sabordo. Oh, yun na nga, si Sabordo yung tinawagan ng foul. It's Kanakman's ball. Second team foul. There's a warning on Benaobra. Apat na po ang kalamangan ng Kanaman. Yan, natawagan si Alden Benaobra ng warning ng mga officials. Ayan, Mendoza kicks it out, passes to RD. This is the shot. Manayan with the rebound. Sabordo
Binigay kay Hermonio. Ayan na naman ang makulit to si Dexter Mendoza sa harap ni Hermonio. And natawagan ng 8-second violation. Partner, hindi napansin ni Hermonio na patapos na ang 8 seconds kaya natawagan siya ng violation. kaya talagang maganda ang epekto nitong ini-impose ng Kanaman na 1-3-1 full court defense. Ayan na si Doloso, open for 3. Pasok yan. Yes! Doloso delivering the goodies in this crucial part of the ball game. Pero nandun din si Hermonio para sa bagot. Binawi agad ng isang shifty layup. Ayan na si Barcena, kicks it out. Relata open for 3. No good. Lamang pa rin po ang Kanaman, 49-44. Hirap ang Pili na makounter itong trapping defense. Hirap sila ma-break. Ayan na, natawagan ng foul. Pero dapat mag-ingat din ang Kanaman dito kasi sunod-sunod na mga fouls na naitawag sa kanila. 3 fouls sila, 2 na lang, penalty na. Oo. That's their 3rd team foul. At maaapektuhan yan every individual player kung talagang magkukumit sila na magkukumit ng foul because of their heavy defense. Oops. Hindi nagugustuhan ng mga taga-Pili ang naitawag na backing violation. Manayan contesting that one. Barcena kicks it out to Mendoza. Alaray. Traveling ang tinawag. Again, masabit sana yun, kaya lang naangat niya yung pivot foot. That caused him to travel. Again, partner, very intense at ang ating ball game. Yes, it is. 5 puntos lang ang kalamangan. Kita mo, tensions are high sa both teams. Kaya talaga kita mo yung nagiging resulta. Fouls were committed ng both teams. Ayan na. Lumberio binigyan ng pick ni Manayan against Barcena with the crossover. Kaso nabitawan ng bola. Steal. Alaray, outlets to Mendoza. Masyadong malalim. Natawagan ng traveling violation. Masyado na kasing malalim doon si Mendoza sa pag-receive niya ng bola at na-excite siya. Oo, he can't manage to shoot. Kaya he opted to pass. Kaya lang na-travel na muna siya bago siya nakapasa. Ayan na, another substitution. Si Wingelon pumasok para kay Gabriel Lumberio. Ayan na, with 4 minutes and 12 seconds remaining sa ating third quarter. Lamang pa rin ang Kanaman ng 5 points. Looks like from here na it's a full court man-to-man defense. Ayan, tingnan natin kung paano mabibreak ng Pili. Halos lahat ng mga taga-Kanaman mayroong tao sa harap nila. And there goes the trap. Madaling-madali tinawid ni Hermonio ang bola. Yan sa bordo. 4-3 fakes. Attacking the defense. Drops it up to Evangelista. Sorry miss on the part of Evangelista. Ayan si Alaray. Nakuha ang bola. Natawagan. It's a frustration foul, partner. Yes. Kasi hindi na-convert ni Evangelista ang EC2 that caused him to foul ang offensive player na si Alaray. Oo, medyo gigil na kasi masyado itong masasabi ko halos lahat na ng player ng Pili is gigil na makapuntos. Kasi lalo na si Evangelista. Yes, partner, kasi partner very unusual naman talaga na ma-open kasi ilalim ng ganung kalibre. Kaya medyo nagdalawang isip at nagmintis Alaray. Barcena, top of the key 3. No good, good box out kay Sabordo. Pero natawagan si Bobier. Oo, hinawi niya kasi itong si Sabordo before rebounding. Kaya yun. Ayan na, Hermonio. Tinatawid ang bola. Pinapahirapan ni Mendoza. Ayan, naitawid ni Hermonio ang bola. Binigay kay Sabordo. Humingi ng pick pero hindi nabigyan. Hermonio against Mendoza. Flies, kicks it out. And what a drop pass pala.
Ayan na. And this time, sinigurado na ni Evangelista na papasok ang kanyang tira from dish Galing mula kay kay Hay. Hermonio. Oo. Ayan na si Barcena. Alaray against Sabordo. Attacking the defense. Kicks it out to Barcena. To Mendoza. Open for 3. Kaboom! Dexter Mendoza. 3. Sabi ni Mendoza, yes! Oo. Nakabutas rin sa wakas si Mendoza kasi several attempts na hindi pumapasok. Oo. Hermonio, what a drop pass again kay Manayan. Kaso natawagan ng traveling. Sayang. Sayang talaga on the part of Pili. That's a good play executed. Kaya lang, Manayan took so many steps before dishing that in. Mendoza again, blocked by Sabordo. Ayun na si Galon. Outlet sa Sabordo. Oh, sorry miss again para sa Pili. Talagang hindi pumapanig ang laro ngayon para sa Pili. Yan Mendoza. ang nangyayari pagka gigil ka na. Alaray to Barcena. What a passing. But blocked by Banayan. Ayan na si Win Galon. Collects the rebound. Pero nandyan ang makulit na depensa ng mga taga-Kanaman. Ayan na Hermonio. Umatake. Pinasa kay Evangelista again for 2. Nice determination on the part of Hermonio. At buti naman na ay papasok na ni Evangelista ang mga ganong tira sa high pressure defense na ipinaparamdam sa kanila itong mga taga-Kanaman. Barcena. Oops. Muntik na. And naputukan ng 24-second shot clock ang Team Kanaman. Good defense on the part of Pili. Forcing a turnover para sa Team Kanaman. Apat po ang kalamangan ng Kanaman kontra Pili at 1 minute and 48 seconds remaining. At meron tayong report mula sa napakaganda at napaka-sexy na kasama natin sa courtside, Miss Carmela Hernandez. Mas lalong tumataas ang tensyon dito sa labanan ng Kanaman at Pili, lalong-lalo nandito sa ating second half. Makikita naman natin na hindi nagkakalayo ang mga puntos ng bawat teams, kaya naman lahat ng players and coaches of the both teams ay nakafocus sa laro ngayong gabi. Kaya sabi ni Coach Paps of Team Kanaman, times and moments like this really need speed and strength. Mas palaisipan talaga ang mga aksyon dito sa ating hardcourt, kaya mas tumutok at abangan kung sino sa dalawang team ang mananaig. Yan muna ang latest update dito sa courtside. Take it away, Coach Marks and Coach John. Maraming salamat, Ms. Carmela Hernandez. At tama, talagang sino ba sa dalawang koponan na ito ang mananaig hanggang sa pagtatapos ng ating 6th and final game for tonight. Ito po sa ating 13th day ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Hermoso makes those 2 free throws, cutting the lead to only 2 points para sa Kanaman na meron na ngayong may tangan na sila ng bola. They have the possession. Yes, partner, talagang much to the delight of the crowd. Talagang nag-cheer kanina ang crowd ng Pili. Nakikita natin yung magagandang dilag sa ating venue. And speaking of magagandang dilag, batiin ko ang aking kaibigan na si Angel. Magandang gabi sa iyo, Madam. Salamat sa panonood ng ating Facebook Live. Ayan na naman ang Kanaman. Running, passing, driving in, and fouling. Caroche with an offensive foul. Offensive foul, Caroche. Second personal foul. This is a close ball game as we just a 2-point lead, partner. Get ourselves closer and closer sa ending ng third quarter. Hermonio drives. Medyo open shot pa rin pero medyo bad shot selection on the part of Evangelista. Ayan na si Bompier, open for 3. Na-rebound ni RD Magalong. RD Magalong powering his way. Walang foul. Kaso ayan, nanakaw ni Dexter Mendoza kay RD Magalong. Fakes, no good. Rebound by Evangelista. Ayan na, outlets to Hermonio. Hermonio over Alaray. Flies, drops again to Evangelista for 2. And that's not even the score. Even the score. Yes, partner.
That two-man game talaga kanina pa nananalasa sa Kanakman and wala silang adjustments na ginagawa sa atake na ginagawa ni Hermonio. Hermonio and Evangelista ang kumakana. At 11 seconds na lang po ang nalalabi. Ayan na, Carlo Caroche for 3. No good. Rebound by RD Magalong for 2. Just in time. Ang yes. Po, nagtapos na nakalamang pa rin ang Kanakman kontra Pili sa ating third quarter. A timely basket talaga, partner. Expect this is going to be a war come fourth quarter, partner. Magalong failed to convert those assists na bigay sa kanya ng mga kakampi niya at yung mga putbacks na hindi niya na ipasok, pero talagang nandun siya for the determination and the hustle na ipinakita niya, kaya nakakalamang ngayon ang Kanakman ng 2 puntos sa pagtatapos ng ating third quarter. And again, ang Ako Bicol Cup Camarines Sur ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ayun, yan partner. Kaya talaga, manood kayo sa ating live games kung hindi kayo makakapunta dito. Nood na lang kayo sa aming Facebook page. Meron tayong Facebook page, Ako Bicol Online TV. Tapos yung kay Representative Saldico. And meron din tayong YouTube page, partner. Ayan, yung YouTube channel natin, Ako Bicol Cup. Ayan, pakisubscribe na lang po para and pakiclick na rin ng all sa notification bell para notified kayo every time na meron tayong mga ipinapalabas na mga maaksyong labanan dito po sa Ako Bicol Cup Camarines Sur right now. Ayan ang ating mga highlights. Nakita ko kanina yung knockout. Ayan na, yung talagang hindi mapigil na two-man game ni Evangelista and Hermonio. Ayan na ulit, pangalawang pasa. So yun, bibreak nila yung full press itong Kanakman. At talagang umepekto ang Hermonio and Evangelista tandem. Yes, partner. We are now sa ating fourth and final quarter, partner. It's winning time. Yes, partner. Tama ka. It's winning time. Kumbaga, dito mo na makikita kung sino ang mga mama sa bata sa loob ng hardcourt. Yes, indeed. Ayan na, partner. Para sa mga naka-asul, ang nasa loob ng hardcourt ay si Soliman, Hermonio, Galon, Evangelista, and si Manayan. Samantalang sa Kanakman naman ay ayan, sina Magalong, Mendoza. And yun, pasa si Bobier. Bobier. Kaso nakuha niya ulit ang kanyang mintis. Napunta kay Carlo Caroche. To Alaray, Pineke, Pola, passes to RD Magalong, kicks it out to Dexter Mendoza for 3. No good. Rebound. Dalawa. Nag-agawa ng magkakampi doon, partner. Sayang. Hindi nagkaamuyan ang yes, dalawa. Partner, yun ang tamang term doon. Hindi nagkaamuyan ng pawis. Alaray and si Bobier. Yes, ayan na si Hermonio attacking the defense of Mendoza. Gives the ball to Wingalon. Wingalon sizing the defense. Ayan na. Kicks again to PJ Soliman. Attacking. RD Magalong misses the shot. Magalong gives the ball to Carlo Caroche. Di nakita si Mendoza. Mendoza handoff kay RD Magalong pero naagaw. Wingalon outlets to Hermonio. Flies. Nakakuha ng foul, partner. Oo. On that particular play, kayang-kayang ilipad ni Hermonio ang bola, kaya kahit nandun si Bobier ay challenge niya talaga ang depensa nito dahil alam niya kung hindi maipapasok niya ang bola ay makakakuha siya ng foul. Yes, partner, good observation, partner, pero kita mo talaga yung tapang ng isang Fredson Hermonio kung gano'n niya atakihin ang basket. Kahit sino pa, lilayap at lilayap yan. And right now, he makes the first free throw. Yes, partner. So isa na lang para tumablan naman lang tayo. Wala pang 2 minuto ang nakukonsumo natin sa ating fourth quarter action. And there you go. Tying the ball game is Hermoso with those 2 free throws. Ayan na. With 8 minutes remaining sa ating fourth and final quarter, pumasok na ulit ang do-it-all guy. Ang hustle player na si Alden Binoobra.
para makontain siguro si RD Magalong. Ayan na si Caroche. Swings the ball to Mendoza. Doloso against Manayan. Binalik kay Mendoza. Kicks it out to Caroche. Mendoza. Doloso over Manayan. 4-3. Bang! Doloso! Ayun na nga. Napaka-patient ng opensa ng Kanaman. Oo. Binaril partner. Ayan na PJ Suliman. Drops it up to Manayan. Under goal stop. Misses the shot. Alaray with the defensive rebound. Ayan na si Carlo Caroche. Nakatingin kay Mendoza. Open for 3. No good. Kaso nakuha niya ang kanyang tira. Magalong. Binigay kay Carlo Caroche. Alaray. Fakes. Attacking Suliman. Drop up. Doloso. 4-3. No good. Almost 2 consecutive 3-point shots for Doloso, pero short on that one. Sayang, good attempt pa rin, pero at least he tried, pero Oo, he had the good look on the rim. Short lang yung tira niya. ay na, handoff. Binoobra kay Hermonio. Hermonio against the pesky defense ni Mendoza. Kicks it out to PJ Suliman. Attacking the defense of Alaray. Kaso, natawagan ng blocking foul si Alaray. There's a ball. There's a foul on Alaray. 3-point lead for Kanaman at 7 minutes 33 remaining in this ball game. Ayan na, Hermonio attacking. Kicks it out to Win Galon. Fakes. Lumapit. Pumul up. Wala yan. Nakuha ni Doloso pero mukhang tatawagan si Magalong ng foul. Yes, partner. Nakita na ating mga referees na inipit. While contesting for the rebound. Ayan, nakikita natin sa mga screens. May mga hard sign. Magandang gabi sa iyo, ma'am. Thank you for watching. Ayan na. PJ Suliman inbounding the ball to Fredson Hermonio. Gabriel Lumbero kakapasok lang ulit with a crossover. Kicks it out to Hermonio for 3. Sayang, wala partner. Nakakuha ni Caroche. Caroche to Magalong. Rumaragasa! Yes! Ayan na, Hermonio. Gives the ball to Buenaobra. Natapikan. Dumayb sa bola si Buenaobra. Up. Ops, tama na. Hold it. Yes. Talagang ganon ka-intense yung laban. Yes, it's just a 5-point lead. Bakbakan ng Kanaman at Pili dito po sa ating final game ng ating 6-header sa ating Day 13 Ako Bicol Cup Camarines Sur. Atin to. Ayan. Meron tayong substitution. Si Rasal Jr. papalitan. Si Hermonio. I think that they need the services of Evangelista right now for Pili. Pero mukhang pinapahingaan pa ni Coach JP ang kanyang pambato sa ilalim. Mendoza kicks it out to Caroche. Top of the key trim. Wala. Ayan. Soliman grabs the board. Ayan na si Rasal. Open for 3. Yun pala! Ang role ni Rasal kaya sa ipinasok ni JP Mendoza. Yes. Yun ang tinatawag nating magic bunot on the part of Coach JP. At naamoy kaagad yun ni Lumberio kaya hinanap niya ang kanyang kakampi na titira ng 3. Ayan na, Alaray, cross court galing kay Magalong. Pasa kay Caroche, floater, mintis, pero nakuha ang bola ni Buenaobra. Swings his elbow. Ayan na si Rasal, nagmamadali against Alaray. Kinulong ni Dolosa. Napasa kay Lumberio for 3. No good. Rebound ni Manayan. With the 2. We have a tied ball game here at 6 minutes remaining sa ating 4th quarter. Yes, partner. Sabi nga ng ating arena announcer, eto na, bakbaka na. Yes, indeed. Bakbaka na. Hold on to your seats. Huwag kayong gagalaw ng masama. Napapaligiran namin kayo. Napapaligiran kita. And I guess, napatawag kagad ng timeout ang coach ng Kanaman because talagang maganda naging run ng Team Pili.
tingin mo, yan ang tinatawag mong emergency timeout? I guess yan to prevent the run na ini-impose ng Team Pili. And right now, again, we have a tied ball game. It's anybody's ball game. It's 59 all with exactly, partner, 6 minutes remaining in the fourth and final quarter. Kita mo yung mukha ng ating live audience kung gaano sila kasaya na ma-witness ang laro ng Kanakman versus Pili. Of course, they're wishing na manalo yung kanilang mga koponan. Pero again, sino ba ang mananaig sa dalawang koponan na to? Both teams are nakikita nating highly determined to win or to grab this victory tonight dahil parehas po ang kartada nila, 1-1. Yes, partner, a must-win situation sa both teams kasi pag nanalo sila, talaga aangat sila sa standings ng kanilang bracket. Ayan na, Rasal guarding Mendoza. Mendoza kicks it out to Relata. They need to score. Doloso underneath kay Ardy Magalong. Easy 2 for Kanaman. That's a nice dish from Doloso to the waiting Magalong. Ayan na si Rasal. Tulumberio. Soliman swings the ball to Rasal. Rasal for 3. No Almost. Good. Ayan na, Tumatakbo Mendoza. Yun na nga. He lost the ball. Yes, and a lucky break for Team Pili kasi it's a sure 2 na, I guess, partner. Pero medyo buenas pa ang Pili sa situation na yon. Ayan na. Nakuha Ilumberio. Kaso talagang 8 seconds na rin. 8 seconds violation na itawag ng referee. Ayan na, partner, hinahanap mo. Ipapasok na si Evangelista. And hopefully, tama ang timing ng pasok niya. Yes, ayan na si Caroche. Mendoza, Doloso, Magalong, and Relata para sa Kanakman. And Lumberio, Rasal, Evangelista, Soliman, and Manayan. Ayan na si Ardy Magalong again with a short stop. Misses, rebound by Gabriel Lumberio. Binigay kay Rasal against Caroche. May pick kay Manayan. Rasal nasa ibabaw. Fake pass. Yan, ginugulo ni Caroche pero nakuha niya pa rin ang bola. Naagaw ni Caroche. Ayan na si Mendoza all alone for the easy 2. And this time, hindi niya na binitawan ang bola. Yes, partner. He made sure na talagang maisushoot niya. Ayan na, another turnover. Caroche all alone. No good. Mendoza with the undergo stop. Mintis again. Pero merong foul. What an exciting ball game we are having here. Yes, what a sequence, partner. Miss after miss after miss. Sayang, buti na lang nakuha ng bola ng Kanakman at na-foul si Relata. We have under 5 minutes to go. 4:29 po ang oras natin. Lamang ng 4 ang Kanakman. Yes, partner, sabi nga ng isang analyst, sikat na analyst sa isang Pro League kapit. Mga kababayan, this is going to be a war. Sabi sa daraga, yup-yup mga abay! Yes, partner, tama. Yup-yup, mga abay. Yun. Kitang-kita natin kung gaano talaga gustong manalo. At nakita natin ang mga fans na tingnan mo, seryosong nanonood sa ating venue. Talagang pinag-aaralan ni Sir. Oo. Ang laro. Bawat laro. All alone in the corner of your heart. First personal foul. First team foul. So this is crucial for both teams. Itong mga dying minutes of our fourth quarter. May epekto pa rin, partner, yung full court press ng Kanakman. By the way, ang Ako Bicol Cup Camarines Sur ay hatid po sa inyo ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And of course, Representative Saldico. And again, paki-subscribe po sa ating YouTube channel, Ako Bicol Cup. Almost losing the ball is Relata. Barcena umingi ng pick. Barcena gives the ball to Relata. Swings the ball to Mendoza. Mendoza against Manayan. 4-3. Oh, what a buzzer! And that will hurt Pili. Yes, to increase the lead to 7. Ayan na si Hermonio against Relata. Kicks it out to PJ Soliman. In and out. Almost, but not quite. Ayan na.
Relata for 3. Another! Successful 3-point shot made by Kanakman. Time out muna, sabi ng Pili. All of a sudden, partner, it's a 9-point lead. Yes, partner. Back-to-back threes on the part of Kanakman talaga. Grabe yung ball movement, partner. Kung napansin mo, swing yung bola, swing yung bola. Ayan, tingnan mo. Ayan yung tira ni Dexter Mendoza na pumasok. And then again, yung pangalawang 3 points. Ayan, si Relata. Ay, hindi, si Mendoza yung 3 points. And that's a desperate shot. Yes. Actually. Ayan pa, yung isang open 3 ni Jason Relata na napaka-reliable. Ang kanyang outside shooting. Back-to-back threes. Halos dun lang talaga nag-evolve ang mga plays ng Kanakman. Talagang very patient sila in setting up the right guy who have the right spot or the clear shot to launch those 3-point shots. Ngayon na nga. Galon crossing the half-court line against Relata. Evangelista. Binigay pa rin kay Galon. Sabi ni Galon, bigyan mo ako ng isolation. Swings the ball to PJ Suliman. To Evangelista. Steal by Mendoza. Ayan na si Mendoza. Wasting clock. Hinihintay ang mga kampe. Tumawid sa half-court line. May pick galing kay RD Magalong. Mendoza gives the ball to RD. Relata attacking the defense. Block against si RD. Ayan si RD. Medyo tinamaan sa mukha. Open na obra. Yes, I guess, pero hindi. Magkakakilala naman yan, mga partner. Desperate na on that particular play dahil malaki yung chance kasi na maibuslo pa ni Magalong ang bola. Yes. After that rebound. 14 seconds na lang ang nalalabi sa shot clock. Ayan na, cross court. Kaya Mendoza against Win Galon. Mendoza attacking the defense. No good. Rebound by Evangelista. Nakakuha ni Sabordo. Nagmamadali against RD Magalong. Natapi ka na naman ni Dexter Mendoza. Grabe, partner, ang intensity. Pinapakita ng This pesky guard. guy is giving wonders for Team Kanakman. I'm talking about one of the shortest guy in this ball game, Mendoza for Kanakman. He may be small pero talagang ma-feel mo yung big heart niya sa larong ito. Yes, partner. 3 minutes and 6 seconds remaining. Lamang ng 10. Ay, wata. Swerte pa, partner. Swerte. Oo. Lucky break for Evangelista. Lamang na lang ng 8 ang Kanakman. Pero time is on the side ng mga taga-Kanakman. Kaya medyo inuubos nila ang kanilang oras. Ayan si Doloso. Binigay kay Caroche. Doloso is another confident shooter from the outside. And ayan na si RD with the short stab. Short. Iron set. Nakuha ni Sabordo. Binigay kay Fredson Hermonio. Hermonio. Up and under block. Nakasapal pero may foul na itawag ang ating referees. Si Hermonio pupunta sa ating free throw line. Partner, these are crucial free throws on the part of Fredson Hermonio. Tingnan natin kung paano niya lalabanan ng kaba sa ating free throw line. Pag naipasok niya itong dalawang free throws na to, matatapyasan siyempre yung Kalamangan na 8-point lead. It will only be now a 6-point lead and they will have a bigger chance. Yes, sayang. A golden opportunity na sana para sa Pili, kaso nagbintis ang first free throw. Ayan na, si Hermonio para sa kanyang second free throw. We'll see kung ano ang gagawin niya. Hermonio makes the second one. Talagang sineryoso niya yung tirang yon, making sure na papasok na. Ayan na, Caroche.
against Galon. Caroche gives the ball to Relata against Sabordo. Relata gives the ball to Magalo. Nice find! Oh, sorry miss again kay Barcena. Ayan na ulit ang Pili, tumatakbo. Binigay kay Win Galon. Bounce pass to Win Galon. Sabordo open, hindi nakita ni Win Galon. Ayan na, Win Galon misses the shot. Ayan na, partner, we are down to our last 2 minutes of the ball game. Lamang pa rin ang Kanakman, 7 points. They need to make this possession. Time out, Team Billy. Pero yun, nag-time out na muna si Coach JP Team Billy. Diswangco. Time out. No more time out left for Team Billy. Yan, kita natin ang ating mga dedicated fans. Oo. Si Boy pick up ata yun. Ayan, sige. So, as we take a look at Team Kanakman receiving instructions from Coach Christopher Espinosa. And again, maraming salamat sa panonood sa ating Facebook Live. And hold on to your seats, yes, mga kasurog. And everybody on their toes right now. Lalong-lalo na ang mga nasa side ng Pili dahil nalalamangan sila ng 7 puntos as we get closer and closer to the point of no return dito po sa ating laban between Kanakman and Pili. 13 seconds to shoot. yes, we have 13 seconds sa shot clock ng Pili. Tingnan natin kung anong draw play ni Coach JP. Ayan na nga sa ilalim. Kaso, costly turnover. As we take a look, Mendoza for the easy two. Medyo masakit, partner. Coming off a timeout. And nag-turnover lang, I guess. Sila pa yung naaskuran. Yes, partner. Yan si Sabordo. Pero this is just a 9-point lead. Pero kaya pa naman. Hermonio fakes. Drops it off sana kay Binoobra. Pero nandun na naman si Mendoza to deflect the pass. I think at this point in time, Pili needs those gunners from the outside. Ayan They na, need to gamble. Tayo na, partner, narinig ka ata ni Coach JP, binasok na si Gabriel Lumberio para sa siguro sa outside shot. Oo. Yun na lang ang sa tingin ko paraan para mabago ang sitwasyon. They need to gamble with those outside shots from behind the arc. Hermonio attacking the defense. Galon misses the shot. Short pa rin yung tira ni Galon. Ayan na, Double team si Mendoza, pero nakalusot doon. Caroche crossing the half-court line. Gives it up to Doloso. Ayan na. We're getting closer to the 1-minute point. Mendoza nakakuha ng foul kay Win Galon. Sa foul ng Galon. Seven personal foul. 13 foul. Ayan na. Caroche, ginugulo ni Galon. Naka-force ng turnover si Galon doon. With just 1 minute and 8 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. This is anybody's ball game pa, partner. Kasi mahaba pa. With just 9-point lead. Very manageable pa, partner. Sabi kanina ni Sir Peter, Coach Peter Barcelon, kailangan na nila si Pitong sa mga oras na to. Ayan na. Si Caroche. Galon again missing. The open 3. Then partner. If Galon made that shot, medyo mag-iba ang complexion, partner. Medyo. On top ng Berio. It is just a 9-point lead. Yes. As we cross sa ating seconds ng ating fourth quarter, ayan na. Inabutan ng 8 seconds ang Kanakman. 8 seconds. So, meron pang tsansa po ang Pili. Meron pa, partner. Meron pa. Yan yung mga fans ng Pili.
cross your fingers. Oo. Kumbaga, meron pa tayong 3 to 4 possessions dito. Lumberio, Evangelista, Lumberio, fakes. Evangelista against Magalong, 4-3. Almost! Oo. Ayan na, si Hermonio. And 1. Benson Hermonio, basket and 1. Ayan na. So, kailangan maipasok ito ni Hermonio na babad sa larong ito. Yes, partner, talagang ano. Hindi ko napansin na nailabas ito si Hermonio. Maybe in the early goings of the ball game, pero magmula second half, medyo hindi na. Talagang siya na yung inasahan ni Coach JP Diswangco. Ayan. Nakahinga ng konti ang mga taga-Pili. Team Kanakman. It is just a 6-point lead now. Team And, Kanakman. 1 time out left. Team Billy. No more time out left. Sa pagbabalik natin, mapupunta ang bola sa mga taga-Kanakman. So, Pili needs a defensive stop early. Kung gusto na lang makabalik at mabago ang sitwasyon sa ngayon. And nasa penalty na din ang mga taga-Kanakman. Kaya it's an opportunity for them na mabigyan ng free throws every time na mapapaul sila ng mga taga-Kanakman. Yes, at 43 seconds remaining. 43 seconds left. 71-65. Kanina po, para sa mga late tuners natin, nakakalamang itong Pili. Ayan, they need to stop in whatever way they can. There's a foul on Razal. Penalty. So both teams pala are now in penalty. Penalty. So magpi-free throw ngayon. Itong si Relata. A very reliable free throw shooter para sa Kanakman. Tama ka, partner. Ayan na, for his last free throw. Grabe din ang ginawa, partner, ni Relata. Coming off the bench, yung spark, yung mga timely made shots siya, lalo-lalo yung 3 points siya na nagbigay ng malaking kalamangan para sa Kanakman. Ayan na, Hermonio with the 3, misses, I guess that's safe it. to say na It's Kanakman's ball game. yes, It's Kanakman's game. Manayan, fourth personal foul. Again, Penalty. ito pong larong ito ay must win for both teams, pero the brighter side is for Kanakman now. then hats off dito sa nasa free throw line na si Dexter Mendoza, dahil talagang binigay niya ang lahat both on offense and in defense. Yes, talaga tama ka. nakakakulit sa mga guards ng kalaban nila. And then yung mga steal na nai-provide niya sa Kanakman, talagang very vital role that leads Team Kanakman to a W. 29 seconds Yes. left. Kung hindi W, it's big letter V. Oo. Kaya ayan, Galon, hinaharas pa. Evangelista drops it up to Manayan with the reverse. 4-2. Manayan, 2 points. Yes, and si Duloso gives the ball to Mendoza. 2 seconds left. Merong foul. Meron pang foul na binigay si Win Galon. And There's a Mendoza foul on Galon. will drop to the line. Third personal foul. Penalty. Yes, partner. Mas nakita ko, partner, yung determination on the part of Kanakman. Sorry Yes. to say, Yes, para sa Team Pili. Oh, Talagang, yeah. Oh, yes, partner. Nakita ko talagang nag-adjust sila come second half. Nakita natin na nagbigay sila ng pressing defense kanina. Pagpasok ng third quarter, nagtuloy-tuloy yung momentum towards sa kanilang team.
At yun talagang nagbigay sa kanila ng break para mahabol ang bahagyang lamang noon ng Pili at mabalik na din ang sitwasyon. And right now, they have this, sabi mo, big W. Big win for Team Kanaman. So, Yes. congratulations sa koponan ni Coach And that's Christopher the end Espinosa. of the ball game with a final score That's it, of partner. 76-7. Ayan na. Nakita na natin. Team Kanaman. Congratulations, Team Kanaman. So ayan, going home with a big smile on their faces ay ang team ni Ardy Magalong, Mendoza, Atensa at yung iba pang mga team members. Dexter Mendoza, one of the key players of this ball game, and I guess one of the candidates for Yes. our Kasurug player of the game. Yes, partner. Oo, and so as Jaymar Alaray. Oo, partner, talagang timely din yung mga basket. And then marami talaga tayong candidates for Kasurug, best player of the game sa parte ng Kanaman. And meron din, alam mo naman si Ardy Magalong, very reliable veteran talaga. Yung mga short jumpers niya na malapit sa ring, talagang timely yung mga score niya. At yung strong presence niya sa ilalim, nandun. Isa din sa impressive sa part ng Kanaman ay yung kanilang patience in executing their plays, shooting those threes, open threes. At yun ang nagbigay ng alagwa para sa kanilang koponan. Pero may pag-asa pa naman siguro ang Pili sa mga susunod nilang laban dito po sa ating elimination round. Ang importante ay every outing ay talagang ipanalo mo. Yun ang mahalaga. Yes. Ayan yung highlights, yung stop and pop 3 ni Fredson Hermonio kanina. And I guess we will wait for our courtside reporter kung sino ang hihirangin Kasurug best player of the ball game. Special mention or honorable mention natin sa Pili, si Fredson Hermonio and si Evangelista. Yes. Talagang sila yung kumana din yes, sa last part of the ball game. Yung two-man game nila talaga kanina, working wonders para sa Pili. But they came up short, so ayun na nga. Ang panalo ay napunta sa Team Kanaman. Pero nakita naman natin yung gesture ng Team Pili. Although malungkot Yes. sila sa pagkakatalo sa larong ito, pero readily accepted it. At makikita natin na talagang kinukongratulate nila ang better team for tonight, which is Team Kanaman. Partner. And okay, we're waiting for our Kasurug player of the ball game. Sino nga ba talaga sa mga inaakala natin? Is it going to be Doloso or John Michael Doloso, Jaymar Alaray? Pwede rin si Arnaldo Magalong. Or siyempre, si yung Dexter ating Mendoza. top pick natin, si Dexter Mendoza. Tingnan natin We will kung see. sino. Ayan. So, I guess Miss Carmela Hernandez is ready with our Kasurug player of the ball game and also ready to close this very exciting sixth and final game ng ating Day 13 dito po sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. This is yours truly, Kapa Morgan. And the name is John Bachiller. And yes, sige. Ibibigay na ba natin direct sa ating okay. So sige, Miss Carmela Hernandez, pasok! Kasama na nga natin ngayon ang Kasurug player of the game. Walang iba kundi si jersey number 6, Dexter Mendoza with 22 points, 3 rebounds, 2 assists, and 2 steals. So hi Dexter, kamusta ka naman? Okay naman po. Salamat po sa panalo namin ngayon. So Dexter, another victory naman para sa Team Kanaman. Ano ba sa pakiramdam na naipanalo nyo ito ngayong gabi? Unang-una, nagkapasalamat ako kay Lord sa panalo namin. Unang-una, ang una namin panalo sa depensa. Kasi diyan maliliit kaming players in makukuha namin ang panalo dahil sa depensa na ito. Nakuha namin. May gusto ko bang batiin o pasalamatan?
binabati ko po ang pamilya ko sa Kanaman, ang asawa ko na si Rosette Agawit, mga pinsan ko sa Kanaman, sa mga Baliti Boys, mga pamilya ko sa Bulacan. Yan lang po. Maraming salamat and once again, congratulations. Dito na nga nagtatapos ang mga bakbakan para sa araw na ito. Mga kasurog, kita-kits naman tayo bukas sa Sangay Court para sa mga exciting games. Maraming salamat.